Alright, maayong paglatagaw mamigos, no? So, gikan tag Cebu mamigos o mapay pagdunggo sa tumisakyan niya paskat. So, uli sa nagbol mamigos Ayaw, kuya. na lakaw ta padong diri sa pantalan. Niya, Sure, ay. mo niya ang pantalan mamigos. Terminal, mugod na. Di trabaho pa karon. Niya, maglakaw lang tapay nun sa Wajay ka bus paliti ba? terminal. Niya, nagtakadiyo diri sa may plaza. Ilang plaza diri sa Tubigon mamigas money plaza nila. Dagan sa mga estudyante nga gastambay, mga batanon, mga family. Dayon mo nila ang simbahan mamigos sa Sasa man, kuya. Tubigon. Nga naay basketan. Nya nasinanin diri sa gilid mamigos. Nya mo ni McDo. Nya namin sa mamigos. We. Umano amigos, arita di sa Mercado, nanawtag ka ng mapalit. So, nindot kayo amigos kinay mga dagang mga tinda, mga bag. Walagi ba? Ya, nasay putas mga amigos, ang priskong prutas, buwad. Dahil narita sa maisdaan, amigos. Sus, katakan, latmi nga labas, amigos, wala kong mga tanas presyo kay di ko sa tawang patit mo, amigos. Sorry na tayo mga amigos. Dahil mga lapas nga seafoods. Lambay na si tagimbin nga ginamos mo, amigos. Wow. Oh, mora to, mga amigos. Asa naman ka pa doon? Manakaya na tag ko, mga amigos. Kanang para inabanga. Sa kailan sa tagsiri siguro.